Nandito tayo ngayon sa may LAU PA SAT na siyang isa sa mga pinakakilalang food center dito sa may Singapore. Ito yung pinaka-iconic landmark ng LAU PA SAT. Yung tower na yan. Sa umaga, makikita natin na may tower dyan sa likod ko. Pag pinasok siya sa loob, marami pang mga food stall. Kaya subukan natin pasukin din itong LAU PA SAT. So tara, let's go! Sa may LAU PA SAT ng famous barbecue prawn ng Singapore. Tapos meron pang mga satay or satay na iba-iba namang flavor. Merong chicken, merong mutton. Kaya order na dito, makipila at makiihaw sa may LAU PA SAT ng Singapore. Masaya syempre yung pagbisita nyo sa LAU PA SAT, pagkasama nyo na yung buong tropa. Yan syempre, nandito rin sila. PA SAT Adventure. Good ah. Good ah. Ano siya? Si Sharpener. Simula siya ka. Sharpener, hello. Hey. Hi po guys. Baka gusto mong i-shoutout ang iyong channel. Subscribe ko ng channel ko, Sharmy Makilan. Yan, Sharmy Makilan. Yan. Isang napakagandang channel din dito sa Singapore. Kaya tignan nyo at check nyo na rin yung kanyang bahay para malibot nyo na ang buong kabuuan ng Singapore. Correct. Yan. Kompleto ang aming LAU PA SAT pag kompleto ang tropa. Oh, someday at Christmas there'll be no wars. When we are there, what Christmas is for. When we have found our lives really worth, there'll be peace on earth. Woo! For hungry children, no empty hand. When happy morning people we share, our world where people care. Christmas! 1, 2, 3, and So mommy kissing Santa's eyes underneath the mistletoe and crib. Now the You can find only this one in LAU PA She SAT. thought that I was tucked up in my bed just fast asleep. Then I saw mommy take a Santa's eyes underneath this big Santa's night. Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! Enjoy the music, Mommy Santa Claus. What love it would I be if they knew? Merry Christmas, everyone!
dito na nagtatapos ang aming LAU PA SAT journey. May sayawan, may kainan, syempre, may kulitan. Ayan. So, kita-kits ulit sa susunod na ating adventure, sa ating Dad Adventures. So, huwag nyo nga kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel. So, bye-bye!